buhay. Magmamas naman tayo ngayon. Kung matatandaan nyo, noong nakaraang taon, ang dami-daming bumagsak sa exam at ang haka-haka ng iba ay parang kinuha daw yung exam sa civil service. May nagsabi na parang pang board exam na, wherein ang mga estudyante naman sa ALS ay mga elementary at high school lamang, di ba? So, nakahanap ako ng reviewer ng civil service and chinek ko siya sa curriculum ng K-12 at pasok naman siya dun sa curriculum. Ibig sabihin, ang mga skills na ito ay may chance na lumabas sa exam. Maaaring hindi eksakto, pero kahalintulad lamang nito. At yun ang pag-aaralan natin ngayon. I-flash ko siya sa screen at pagkatapos ay i-discuss ko kung bakit ganun yung naging sagot sa bawat item. Ready na kayo? Ready ka na? Obviously, yung choices number 1 and number 2 ay eliminate na natin. Isa yun sa strategy, yung elimination. Tatanggalin mo na kaagad yung malayo sa sagot. Kasi yung item, yung choices number 1 and 2, magbibigay lang sila ng least value. Di ba ang hinahanap natin ay yung merong highest value. So, yung choice number 3, number 4, and number 5. Unahin natin si number 5. Okay, sabi sa number 5, 1/3 of 120. 1/3 of 120 or 120 divided by 3, ang sagot doon is 40. That would give you 40. Choice number 4, 1/4 of 160. Diba? Or 160 divided by 4, that would give you also 40. Choice number 3 is 0.35 or 35% of 120. Or 120 times 0.35. That is 42. Diba? So, ibig sabihin, yung choice number 3 ang tamang sagot na merong highest value, and that is 42. Now method, multiplication, 120 times 0.35, 0, 10. So this is 6, 0, 6, and then 3. Let's add 0, 0, 12, and then 4. So we have 2 decimal places, so 1, 2. So the answer is 42. That is item number 3. No, it's not item. Bakit 2:30 ang sagot? 2:30 p.m. Bakit naging 2:30 p.m. ang sagot? Ngayon ang sabi doon sa problem is 15 hours ago. 15 hours ago. Ago, ibig sabihin, nangyari na. So, magta-time travel tayo. 15 hours ago is 11:30. Babalik tayo, magta-time travel tayo papunta kay 11:30. 15 hours ago is 11:30 p.m. Ayan. So, from 11:30 p.m., magbibilang tayo ng 15, diba? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Anong oras kaya itong point na to? If this is 11:30, so ibig sabihin this is 12:30. Pagdating ng 12:30 AM na yon, 'di ba? Kasi parang ito midnight
Pagdating ng 12, that is midnight. So, AM na paglagpas pag 12:01, that would be morning. So, AM na ito. So, ito, this is 12:30 AM, 1:30 AM, 30 a.m., 3:30 a.m., 4:30 a.m., 5:30 a.m., 6:30 a.m., 7:30 a.m., 8:30 a.m., 9:30 a.m., 10:30 a.m., 11:30 a.m., 12:30 p.m. na. Diba? Tanghaling tapat na yun. Kasi pagdating ng 12, haling tapat na yun. So, markahan natin, 12:30 p.m. na ito. Diba? So, this is 1:30 p.m. So, this is 2:30 p.m. 2:30. So, this is 2:30 p.m. itong point na to. Okay? Ilan daw ang naging decrease from 50 to 40? Ibig sabihin ng decrease is ibinaba. Ayan. So, sa unang tingin, ma-minus mo na lang kaagad. 50 minus 40, 10. Tapos, iisipin mo kaagad na 10%. Diba? Pero, mali yun. Ipoprove natin mamaya. Ngayon, mag-eliminate na naman tayo. Gagamitin natin ang elimination. So, eliminate na kaagad natin ito kasi masyadong malaki. Diba? 35% malabong mangyari. 25% masyadong malaki. And 12% may butal, diba? So, hindi rin siya malabo. rin siyang mangyari. Kaya ang isi-solve natin, itong dalawa, dito tayo mag-focus, diba? Dito tayo mag-focus sa dalawang ito. So, 50 minus 40 is 10. Diba? Ito yung ibinaba. Pero hindi yan percent. Ang ibig sabihin lang yan, ilang porsyento ang 10 ng 50. 10 is what percent of 50. Paano ang proseso yon? Ang ginagawa dyan is 10 divided by 50. Ayan, 10 is what percent of 50? 10 divided by 50. So, kulang siya, kaya magdadagdag ng 0. 100 divided, copy natin yung decimal. 100 divided by 50 is 2. Diba? 2 times 50 is 100. So, 2.2 or 20%. So, hindi siya 10%. Diba? Hindi ibig sabihin na 50 minus 40 is 10. Hindi ibig sabihin na itong 10 na to ay yun na yun. Yung 10% na yun. So, that's wrong. Ang ginagawa, ma-minus mo muna siya, 10, 50 minus 40, ito yung difference niya, ay hinihingi natin, ang hinihingi dun sa problem, ay hindi naman yung difference, kundi yung decrease in percentage. So, 10 divided by 50 is 0.2 or 20%. Kaya ang sagot is 20%. Lowest term of 336 over 564. So, mahirap pagka dahil sa exam ay hindi pwedeng gumamit ng calculator. Apply natin dito ang divisibility rules. Kung natatandaan nyo, yung rule number 3 is, ang ginagawa, para malaman mo na divisible o can be divided by 3, yung maraming digits, ginagawa dito, for example, 3 plus 3 plus 6. Ito yung mga digits dito, diba? So, 3 plus 3 is 6, plus 6 is 12. So, 12 can be divided by 3. Ibig sabihin, ito ay divisible by 3. Check siya. Ngayon, check natin kung divisible din ba siya by 4 or can be divided by 4. Ang rule naman sa 4, yung last 2 digits lang. Last 2 digits kapag pwede siyang i-divide sa 4. 36 can be divided by 4, diba? 36 divided by 4 is 9. So, check siya.
sa divisibility by 4. Kapag pasok siya sa rule number 3 and rule number 4, ibig sabihin, pwede siyang i-divide sa 12. So, ito ay pwedeng i-divide sa 12. Tingnan natin kung pwede rin siyang i-divide sa 12 itong 564. So, gawin natin yung ginawa natin dito sa 336. So, 5 plus 6 plus 4 is 15. Diba? 15 divided by 3 is 5. So, ibig sabihin, 564 is divisible by 3. So, check ulit siya dito sa 3. Tingnan natin kung divisible din ba siya by 4. 64. 64 divided by 4. Yung iba, hirap pa rin sa pag-divide kasi masyadong malaki pa rin sa kanila yung 64. Gawin, hati-hatiin mo. 64 divided by 2 is 32. 32 divided by 4, kaya na. Diba? 32 divided by 4 is 8. So, ibig sabihin, divisible by 4 siya. Pero doon sa kayang mag-compute, 64 divided by 4 is 16. Strategy lang yung ginawa kong hinaf-half-half ko siya, hinati-hati ko siya, para lang malaman kung talagang divisible ba siya by 4. Dalawang beses siyang hinati. Diba? So, ibig sabihin, itong dalawang number na to, 336 and 564, are divisible by 12. So, pwede silang i-divide sa 12. O, ngayon, 336 divided by 12. Para mas mabilis mo siyang gawin. Diba? So, 336 divided by 12, 564 divided by 12. Bakit natin ginagawa tong divisibility na to? Para hindi ka nang magsayang na lahat ng mga numbers, yung mga given dun kanina, yung lahat ng mga choices, kailangan mo siyang i-divide sa kung anong number na hindi mo naman alam kung anong number. Ngayon, kung kaya ini-apply natin ang divisibility rule para mas mabilis mong gawin. Diba nga, meron tayong allotted time lang para sagutan ang bawat item. We have 0.56 minute para lang masagutan ang bawat item. So, kailangan mas mabilis ka. So, divisibility rule, kabisaduhin divisibility rule, isa yun sa strategy para mas mabilis kang mag-divide. Since alam mo na ngayon kung anong number ang ipang-divide mo dito sa dalawang to, which is 12, 336 divided by 12, 564 divided by 12, pwede mo na ngayon i-apply yung long method division katulad ng example na pinakita ko kanina dun sa una nating item, yung item number 1. So, 336 divided by 12 is 28, while 564 divided by 12 is 47. 28 over 47 is the lowest term of this fraction. Okay, fractions closest to 2 over 7. Unang-unang gagawin, process of elimination. Tanggalin na natin yung alam nating malayo sa sagot. So, tanggalin na natin itong tatlong to para mag-focus tayo dito sa dalawa. 1 over 7 and 3 over 10. Ang pinakamadaling gawin dito is to convert this fraction into decimal. Gawin mo siyang decimal. Paano gawing decimal ang fraction? Dinidivide lang ang numerator by the denominator. 2 divided by 7. Unahin muna na natin to bago itong dalawa para malaman natin kung kanino natin ikukumpara yung dalawang yon. So, 2 divided by 7. Gawin natin ulit kung ano yung prosesong ginawa kanina dun sa unang item. Long method division. 2 divided by 7 will give you 0.285 or 0.29. Diba? Kapag ni-round up siya. So, ngayon, 1 divided by 7 and then 3 divided by 10 or 3 over 10.
1 divided by 7 will give you 0.14 and may decimal pang konti. And digit pang kasunod. And 3 divided by 10 is 0.3. So, dito sa dalawang to, ang pinakamalapit is ito. Closest to 2 over 7 is 3 over 10. So, di ba? Ang bilis lang. Unang process na gagawin natin is kunin natin ang difference nitong dalawang. 2,250 minus 1,870. This would give you 380. Ito yung difference for 8 months. Ito yung increase for 8 months. So, ang hinahanap, diba, is monthly. So, we're going to divide 380 by 8 months para makuha mo yung average monthly. So, 380 divided by 8 will give you 47.5. Equation will look like this. 20x or 20 peso bill, x variable, plus 10, yung 37 na total bills, minus x. Ito yung total bills, diba? And this part will be 520 pesos. Yung total amount ng money niya. So, 20x plus ito 10 times 37 is 370. 10 times x is negative 10x equals 520. Hindi mo pwedeng i-add ito dito kasi ito, ang tawag dito sa may mga variables, may mga kasama mga letters, variables are coefficient. Tapos ito namang whole numbers are constant. So, we're going to add the coefficients and add the constants kung sino yung magkakapareho. So, 20x plus negative 10x is 10x. 370 minus 520, kasi transfer na siya dito, magiging negative siya, magiging subtraction siya. 370 minus 520 is negative 150. Yan. Ganito na itsura niya. So, kailangan x na lang matira dito para malaman natin kung ilan yung 20 nga. 10x minus 150. Gawin natin siya. I-transfer natin itong x dito sa kabila ng equal. 10x equal to 150. Para mag-cancel tayo. Magkaroon ng cancellation. So, para ma-cancel natin si 10, x na lang matira. So, we're going to divide this by 10. Siyempre, kung anong ginawa mo dito, gagawin mo yung sa kabila. Divide also by 10. Cancel. So, x na lang ang naiwan dito. 150 divided by 10 is 15. This means that Freddy has 15 20 peso bills. 20 peso bills. If the sum of 5 consecutive numbers is 95, what is the third number?
take note of the word consecutive and syempre yung third para mamaya. Consecutive means sequence siya. So let us use x. So let x be the first number. So x plus 1, x plus 2, x plus 3, and then x plus 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung sequence niya. Ito na equation natin. X plus 1 plus x plus 2 plus x plus 3 plus x plus 4. X plus x plus 1 plus x plus 2 plus x plus 3 plus x plus 4 equals 95. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5x. 5x plus 1 plus 2 equals 3 plus 3 equals 6 plus 4 equals 10 equals 95. So, remember kanina yung coefficient and constant. So, itong 10, di siya pwedeng i-add sa 5. Pwede siya dito. So, 5x. Itong 95 nandyan pa rin. Itong si 10, ililipat natin dito. Kaya magiging subtraction. Diba? May iba yung kanyang Sign. May iba yung kanyang sign. So, 5x is equal to 85. 95 minus 10. Divide natin siya sa 5. Divide natin siya sa 5 para makancel natin. X na lang ang matitira. 85 divided by 5 is 17. 17 is the first number. 17, 18, 19, 20, 21. Third number is 19. So let's prove. 17 plus 18 plus 19 plus 20 plus 21. That is 95. One-third of a certain number added to 1/5 of the next consecutive number is 5. What is the sum of the two numbers? Okay, ngayon hanapin na naman natin si x. Ano ba yan? Si x palagi na lang, di ba? Char. So, let x be the first number. X be our first number. Then, x plus 1, katulad lang nung kaninang ginawa natin dun sa nasundan nito na item, x plus 1 be our next number. So, here we go. One-third of x, diba? Sabi kanina, one-third of the certain number added to 1/5 of the next consecutive number. One-third of x plus 1/5 of x plus 1 equals 5. Ito yung 5 kanina. Equals 5. Etong 1/3 of x, parang katulad lang din siya ng x over 3 plus 1 times x is x over 5 plus 1 times 1 is 1 over 5 equals 5.
Ito na yung equation natin. So, we have different denominators. That's why we have to look for the LCD. And our LCD will be 15, 3, and 5. LCD of 3 and 5 is 15. So, lahat ng to, i-multiply natin sa 15, which is our LCD. When 15 divided by 3 is 5 times x is 5x. 15 divided by 5 is 3 times x equals 3x. 15 divided by 5 is 3 times 1 is 3 equals 15 times ang gagawin dito kasi whole number siya. 15 times 5 is 75. Okay. May plus dito. May plus ito. Nakalimutan ko lagyan kanina. So, remember yung coefficients and constants. So, we're going to add the coefficients. Tapos, ito naman yung constants. 5x plus 3x is 8x. Ito, ililipat natin dito sa kabila ng equals. Ito si 75. Since malilipat siya dito, transforming of terms ang tawag doon. Malilipat siya. Kaya ito, yung dating positive, magiging negative 3. So, magiging ganito na siya. 8x, we have 8x is equal to 75 minus 3 is 72. So, cancellation. Para makancel, si 8 dito at si x na lang ang matira. Divide natin sa 8. Likewise, on the other side. Cancel, x na lang. 72 divided by 8 is 9. So, ibig sabihin, yung unang number, the first number is 9. And the next consecutive number is 10. Siyempre. First number is 9 and the next consecutive number is 10. So, add natin tong dalawang to. We have 19. That's why the answer is 19. A certain number is tripled and divided by 4. If adding 13 to the results give you 58, what is the original number? So, ngayon gagamitin natin ulit si x as our variable and b our unknown number. So, we have 3x. Kasi, diba, tripled. Tatlong x, 3x. Divided by 4 plus 3. Close natin yan. Kasi yung result nito added to 13. Hindi plus 2, 13. It will give you a result of 58. It is according to our problem. So, ito na yung ating equation ngayon. Now, we're going to transfer 13 to the other side. Yan, diba? Lilipat natin kasi constant din siya. Ito si 4, lilipatin natin mamaya, pero unahin muna natin si 13. 3x divided by 4 is equal to 58. Yung positive, magiging negative na ngayon. 13. 3x divided by 4 equals 58 minus 13 is 45. Now, 3x
is equal to 45. Kanina, division to, diba? Gx divided by 4. Lipat natin dito sa kabila, sa tabi ni 45. So, magiging times 4 na siya. Diba nga, nababaliktad kapag nalilipat na siya sa other side. So, we have now 3x equal to 45 times 4 is 180. So, cancellation na tayo. Para makapag-cancel, we're going to divide both sides by 3. Cancel. So, x na lang ang natira. 180 divided by